idol, ito lang kinuha ko kagabi. Linuto ko na. Oh. Lagyan nirong gata ng niyog. Masarap dito sa bukid, idol. Ay maka ano ka, maka huli ka ng ulam. Sa Manila wala to. Hindi ko makita sa Manila to. Panggata ito, idol. Sarap to eh. Sarap yan. Kawan ta? Enggak. Sarap. Itong nahuli ko kagabi. Luto na. Sili.